Mga tauhan po sa kalsada, itinalaga po ng LTO Region 1 para sa undas. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM. Report! Itinalaga na ng Land Transportation Office Region 1 ang kanilang mga tauhan sa iba't ibang kalsada sa rehiyon bilang bahagi ng pagpapatupad ng Oplan Biyaheng Ligtas Undas 2025. Layunin ng operasyon ng matiyak ang ligtas, maayos at organisadong biyahe ng mga motorista at pasahero sa paggunita ng undas. Bago ang deployment, nagsagawa ng send-off ceremony ang hensya kung saan isinagawa ang operational briefing para sa mga enforcer na itatalaga sa mga pangunahing lansangan at terminal. Ayon sa LTO Region 1, nakatuon ng operasyon sa pagbabantay laban sa mga kolorum at hindi ligtas na sasakyan, gayon din sa mahigpit na pagpapatupad ng mga batas trapiko upang maiwasan ang aksidente sa kalsada. Kasunod ng programa, nagsagawa rin ng banal na misa at pagbabasbas sa mga sasakyan at kagamitan ng ahensya bilang panalangin para sa ligtas at maayos na operasyon ngayong undas. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.